Ang bilis mga kasi mag mission test. Pabilis lang mga siguro mga kasi mga 20 minutes or 15 minutes. Kaya maganda talaga mayroong appointment later. So dyan mga kasi yung pagka-inspectionin ng HPG dito. Sila yung papatransfer mo yung yung owner. Halimbawa nabili mo lang sila ng second hand, so kailangan nila inspection dyan. Yan yung may dyan taga HPG mga kalay. So yun, tingnan natin kung gaano katagal yung pag-proseso ng registro ng motor dito. So dahil nakapagpa-smoke test na ako, so may naman na mayroong insurance yun. Kaya natin mga ate doon sa magpapa-stencil na tayo. Sunod kukuha tayo ng form para sa stencil. Siyempre magkasabon muna tayo. Sunod tayo sa protocol ng IATF. Sasakyan niyo po, dalhin niyo sa mga nakakulay. Boss, kuha ng form para sa stencil. Doon din sir, pa-stencil sa mga nakakulay green din. May form na doon? Oo. Okay. So doon pala sa labas yung nung last cup yung aking na pagparehistro ko, doon ako sa loob kumuha ng form para sa inspection. Na-stencilan na, so hintayin na lang natin kung gaano kapat. Tinignan lang niibusin yung kung lahat doon gumagana, yung kusina, yung headlight, brake light, yun. So yun talaga yung yung talagang tumakit. Naigpit sila ngayon dito. Yun tayo makapit sa mayroong electric pack. So ito naman yung physical distance. So yung ginawa ko nga pala mga kabili bali yung sa emission test kami sa on time mabilis na ako rin sa emission test kasi pagdating mo kasi malit kasi yung video mo pagpunta mo kagad sa kanila para i-smoke test bilis lang pag binigay mo kagad yung patulos mo doon yun siguro mga kagad 5 minutes tatawagin mo yung pangalan mo owner. Bilis lang yung mga so dito lang dito lang siguro yung matagal-tagal na may valuation station sa mga ate hintayin natin gaano katagal kaya information center mga ate yan ang information counter. Yan ang ino-offer nila mga kaya. Pwede ka mag-appointment pala dito. Doon ko nilagay na binigay mo tawin to 12. Andun kasi yung liter mga by liter kasi sila mga diskarte dito mga ito pagka naibigay mo na sa evaluator yung papilis mo pwede mo yan iwanan kung nagmamadali ka tapos balikan mo na lang ng mga hapon kung pumunta ka ng umaga tapos naka-stencil mo na doon mga ito na lahat ng lahat ng dokumento pag naibigay mo na dyan pwede mo yan mga ito iwan mo lang tatawagin na lang ito. So pag sinabi pangalan mo doon na wala ka pa or kasi umalis ka kaya lang yun babalik ka na lang tapos mga after 5 minutes tatawagin ulit so dahil lang yung mga day gagawin lang nila dito kami ito yan ang diskarte namin dito sa pag nagpapares so kaya mga day diskarte lang talaga
natin medyo ano kasi matagal-tagal rin si Bal dito. Kasi titingnan talaga yung papilis mo kung fake ba yun o ganun. Nasa mga 15 minutes siguro. Wala pa. Stay din lang mga kapatid. Dito mga kapatid sa may catch-up na yun. So pag nabayaran din mga kapatid dyan, doon na tayo pupunta sa may kabila. So doon naman tayo maghihintay doon. Window 18, salamat. Para sa sticker. Yun mga kapatid, nabayaran ko na mga kapatid. So yung resibo mga kapatid, inabot lang ng 429.56. Mga 20 minutes din mga kapatid. Naghintay tayo dun sa bago tawagin yung pangalan. So dito tayo sa dito tayo mga kapatid. Kaya sa releasing ng sticker. So kailangan pala yan susulatan dito mga kapatid. Susulatan ng address, pangalan, cellphone number. Itong duplicate. Yun. Para bigyan ka rin ng sticker. So try natin kung may sticker. Malamang wala na naman yung mga tayo. Wala pang sticker boss? Wala pa sticker? Wala. Ayun, wala pang sticker mga kapatid. Grabe. So, wala lang may binayaran tayo ng sticker. Tapos, walang may bibigyan ng sticker. So, tagal ng problema dito sa LTO mga kapatid. So, yun. Ito na lang. Ito lang ibigay sa kapatid sa LTO. Parang UR na lang. So, yun. Tapos na. Mga 30 minutes lang. Evaluate yan. Evaluate mo. Tapos, pati yung pagwasahan ng sticker. Kaso walang sticker. 30 minutes mga kapatid. Dito. Tapos na tayo mga kapatid. Ganun lang mabilis mga kapatid. Magparehistro ng motor. So kung 4 wheels man yan. Kasi sim browsing na din naman yan. Ayun, yan lang mga kapatid. Dito. Dami nating dokumento dala kayo mga kapatid. Ito na lang binigay. Yun. Thank you mga pala sa mga mga kapatid. Nag-stintel dito. Mababait sila eh. Dito yan mga kapatid sa Kapitolyo. Sa may Pasig. Mabilis pala rito. Kunti pati mga tao mga kapatid. Yun. Siguro kung magpaparehistro kayo dito, mas maganda pag pag maaga. Kasi pagkatanghal sobrang init mga kapatid. Ayun mga kapatid. Thank you. Yun. Tuwi na mga kapatid. Yes, nakaparehistro na. Hindi na tayo kulurom ulit. Yun mga kapatid, dito na tayo, nakauwi na tayo. So yung ginastos mga kapatid sa renewal ng motor, kulang-kulang 1,000 mga kapatid, 919 lang plus insurance mga kapatid. Yun ang natin, plus insurance, mga siguro yun eh. Pag sa loob kasi mga kapatid, kumuha ka ng insurance doon, mga 650 yung insurance. So sa labas ako kumukuha ng insurance kasi kaya lang mura lang, mga 350, mga 300. So yun. So mas maganda mga kapatid kung yung kung mayroon kayong appointment sa sa smoke test, kasi yun ang medyo mga kapatid, medyo matagal. So kasi pag mayroong appointment ka na sa smoke test, priority nila yung naka-appointment eh. So kaya kung wala kang walk-in ka lang doon, wala, medyo matagal eh. So siguro advice na lang natin siguro sa mga sa mga magpaparehistro na pag sila pa-smoke test,
ano na lang, mag-appointment na lang sila siguro. Mas mabilis talaga pag may appointment. So, yun. Yung mga katoy, siyempre, i-shoutout natin yung mga tunay na natin, mga katsoy dito. I-shoutout natin to. Siyempre, dyan yun sila na tuwing mag-upload ako, lagi yan mga naka-comment kaagad sa natin, sa channel natin. So, yun mga atoy, salamat mga atoy. Shoutout natin mga atoy itong mga bagong subscriber natin. Yun, si Roy Bal Vlog Official, yun, shoutout sa'yo. Kachoy, Mount Mayon Radio, yun, shoutout. Royal Abaha, Imong Maginoo, ang ganda Imong Maginoo. Next Channel TV, yun, Toto Vlog, yun, Toto. Ang gwapo mo siguro to. Toto Vlog, yun, thank you mga kachoy. Soldiers ni Roy Bal, yun, Bal and Roy Light, yun, shoutout sa inyo mga kachoy. Thank you sa supportan nyo sa aking channel. Sana wag kayong magsasawang suportahan mga kasi itong mga bago nating i-upload.